Ano? Ay, gamay ra ganin ang sa katong katawan ako sa mga auntie. Katawan to, gusto ako tsaran. Mabungog kayo man. Sabi ito usahay, kaya ako na lang siyang ipuno ang sila ka ng biyahe ito pala size o sige ko din. Okay, luya ko. Ako mo lang luya ko na ako lang luya dito ka. Sana. Bak mo na yan, bak mo. Nakasuot ko. Isa po ni mamay. Oh, imo abi. Picture ko ah. Picture daw ya. Nga po na po. Literal din nga po na po. Ano na lang. Ato lang ka magkapi-kapi ba rin dere. Pili po. Una po like 5-6 sana dito. Sabi ko niya, kung sabi niya ikaw, huwag tumanon. Mga alas 12, alauna pa niya. Mas. Mabalin ako, mag-slice na ko yun. Kaya kung makayo lang ako sa kanila, pinaka na magluto ko. Ibat na naman. Nilipay ko dito na unang box log na balik. Balik. Sa'yo pwede mo na search una. Shoulder.
Taligsik gid bi.